Wala ka buwagi? Gadagan? Yay! They say I'm living in my own reality, throwing everything that bites me, even my knee. I wanna sit back and set myself free, set myself free, set myself free. Losing their ego and all that they see, engineered acts, no clothes on TV, leaving everything that hits me. Do you see what I see? Oh. So what's up mga guys, no? Namin rin sa karon sa Cafe Flora. Kuya ka po sa umigo na po rin. Tamo ko siya na ako. So init naman yung kayo. Ano na tayo dito sa lang tawag na Cafe Flora. Yung so na sila more breakfast team diri. Breakfast team. Bacon, egg, pipino, rice. So gawasan na to. So ano siya? Si ham, egg yan po, rice o pipino o kamates. Oh, nice. Okay ang bacon. Luto niya kay okay kayo kay dili kayo nga pagod kay sa uban dahil pagod ba? So rate na ko ng bacon nila kay 10 over 10. Juicy. Mabantayan na, juicy. Sabi ko mama, papa. Tawag na natin. Kiwi. Hindi patas-patas. Kiwi mga kiwi. Piti ka. Lami siya. Yung ang juice kay paano no syrup ko nun eh. Yan sa mga hilig ko tamis. So mo na siya ipangita sa tamis. Hindi siya ingon na tamis juga kayo ha. So right now sa juice kay nilot kayo. Okay, nilot lang pagkabutang sa ice kay crush. Kasi crush na si Ikaw lang sapat na. kita ka ng kahit na ko 10 over 10. Ice and juice. So ano mga guys, mga ilang bestseller na para siya mango float na siguro. Mango float na ano kayo, tanaw na, no? Yun lang di ko. Ano kayo, so ito talaga. Losing their ego and all that they see, engineered acts, no clothes on TV, leaving everything that Wala, ang rate din, no? Kalimutan. Daw na. Katunga na lang, huwag na rin. Ito na nakalamig. So ang rate no ay 10 over 10. Pwede may mo 11 to 20. Kasi lamin siya sticky. Tingnan na ito lang. Murag cookies and cream, no? Cookies and cream. So pagka-plating, okay din. Baso ting siguro na lang ganito na mas baso. Plating lang, mas plato. Baso ting na doon. Bago ito, diba akong tao? Baso ting doon. and it's a bit bold. Kaya, amazing. Mas, ba siya? It's more creamy. Pero, ang pangit ka ni mango float, okay. Pero, rate na ko ni kay 10 over 10. Pero, mas ganahan pa itong mango float.
Baso ting yun na. Basutin. Naman sa baso. Set myself free, oh. Set myself free, oh. Set myself free, oh. Invite din ako tanang mga kuwan sa mga tao sa mga tagapaho or bisag asa mo mga ready mo sa Cafe Flora dan kaya uyab siguradong buwagan mo anas tungod ka lang. Set myself free, set myself free. My own beat. Ay, ako din si Juan Jack Obritunde. Nagtrabaho sa Cafe Flora. Makan ko rin, turo ko rin, o musay ka na, manager ako. Nag-open namin sa Cafe Flora pagkuhan kanang last 2018, June 16. So, 1 year namin ikapinta niya, renovate man. So, bali siya mga... Kuya, dito na bali, ano? Nag-start namin December 22 niya. So, renovate man mga ilan, takakuhan kita, nag-renovate. Okay, balik. Basta kita nga, June 16, no? June 16. June 16. June 16 namin nag-start dahil na open dayon. May introduce po na ako din na mo ang kuhan ka ng internetan kay bago man open ang internetan. At mga August 8 siguro mag-start ang internetan siguro. Sa ubos. Oh, sa August kuhan. Invite na ako mga customer nga, mari diri kay usay mingaw sa usay di. Pero pag ganahan ko mag-relax, naman diri pwede mo mag-standby, kanang mag-chill, ano. Pero mamalit din sila. Sir? Mas mamalit sila sa. Mas nito na mamalit ko na, pero okay lang mag-standby sa. Tanang magkaon lang yun. Basta na pagkaon lamig. Asa ako lamig ko di. Oh, and it's a bit. Kuha mag-open din ang Cafe Flora mga 10:30 niya, mag-close mga 9:30 sa gabi. Basta unique din, unique. Dahil sa tanan. Dahil sa muyag ng umiya, kami So karo mga guys, no, salamat juga kayo Cafe Flora sa inyong mga lamion nga pagkaon. Sa lamion nga mga customer. Lamion nga customer ya ako sa pagkaon. So, wala lang, hindi na tayo magdugay. See you in next my vlog, review vlog. Mang